Share ako sa inyo ng how to change address in our Google AdSense account. So ngayon guys, nasa Malaysia kasi ako, then yung nag-start ako ng YouTube is, nailagay ko po is permanent address Malaysia. So wag niyo po yung gawin minsan guys. Okay, tips number 1, wag niyo gawin yon pag hindi kayo sure, kasi walang forever. Pero anyway, wag kayo gumamit ng permanent. Wag niyo siyang i-permanent yung address niyo. Unless talaga is sure ka na talaga. Kumbaga, kaya lang walang sure dito sa mundo, di ba? Na hindi ka na pwedeng lumipat, na kung saan-saan, gano'n. So, try nyo rin. Okay, pero anyway, try nyo wag gumamit ng permanent address. Para may option po tayong mag-create ng another mailing address. So, sa akin kasi gumamit ako ng permanent, so wala na akong option. So, yun po yung tips ko sa ating pag-create ng ating address sa ating Google AdSense. And next one, guys, is pag monetize na, lalo na sa akin, monetize na kasi ako bago ako mag-change address. So, kung hindi ka pa monetize naman, so walang problema doon. Kaya lang, ngayon, di ba, bago kayo makapag-apply ng Google AdSense, is kailangan na-reach na natin yung ating 4,000 watch hour and 1K subscribers. So, kailangan, so ganun pa rin yung process, papunta ka na sa monetization. Yung pagkakaiba lang sa akin is, monetize na ako, then the same time, may mga members ako, may join button ako sa aking YouTube channel, then may threshold na siya talaga. So, kumikita yung channel. So, ngayon guys, mag-share ko sa inyo ano mangyayari doon sa mga members pag kasi temporary kayo ma-demonetize nun. So, wala kayong ads, pag temporary demonetization yung mangyayari sa inyong channel kasi wala tayong AdSense. So, mangyayari doon guys, bigyan ko kayo ng idea, huwag kayong mag-alala, sa mga members naman is temporary, on hold lang po yun, post lang yung kanilang membership. So, magkakaroon ng notification, lahat ng members mo, makaka-receive at makakatanggap ng notification na temporary post your membership, yung ganun. So, may yung members naman is magkakaroon ng option, pwede nilang i-cancel. Pero bago nyo gawin, guys, sa akin kagabi is nakalimutan ko rin mag-update sa aking members. So, nag-live ako saglit at nag-update na yun nga, nag-change country ako. Para hindi naman sila magtaka. Baka mamaya nagtaka sila, kinancel nila yung membership sa channel niyo. So, sayang naman, di ba? So, yun. Then, the same time, bago natin gawin, okay, another tips is, before you decide to change your country, make sure na nakapagsahod na kayo. Okay? Nakapagsahod na kayo. Pero kung hindi naman kayo nakapagsahod, syempre iba-iba naman yung channel. So, halimbawa yung channel mo is hindi naman siya nakaabot ng $10, is kumbaga may threshold ka na doon hindi pa nakaabot ng $10. So, automatic po guys, mawawala yun. Yung inyong kinita doon sa kung ano yung first na AdSense nyo. Pero kung lumagpas naman siya ng $10, kung yung threshold nyo is 20, meron kayong kinita doon, tapos gusto nyo na magpalit na so hindi pa siya nakaabot ng 100, di ba? Wala pa kayong sinahod. So kung nakaalagpas naman siya ng mga $10, automatic po yun, kung magkano yung kinita mo, ipapadala yun sa'yo ni AdSense. Doon sa previous, kung ano yung address or yung bank na pinasok mo noon. Okay, yung first. So, halimbawa, yung next, okay, pag lumagpas, gaya sa akin is, ang ginawa ko is, sumahod muna ako. Kasi last month, August 27, so kinuha ko muna yung sahod ko. Nakapagsahod na ako, nalipat na. So, clear po yung ating threshold. So, close mo na siya. Clear na clear yun. Then, yung coming update niya kasi, di ba, yung coming update is every 11th of the month. So, aantayin ko ngayong September. So, bago mag-September, kailangan napalitan ko na siya. So, yun na nga ang ginawa ko. September 1, nagpalit na ako ng new address. So, September 1, 8:30. Then, madali lang guys. Okay, madali lang siya. Ngayong umaga, September 2, alas 6 yun, 6 a.m., pag-ising ko, bumalik na yung $sign. So, ibig sabihin, approve na siya ni Google AdSense. Okay, na-approve na yung ating bagong account. Then, lalabas na doon. So, yung next sahod ko po, ang mangyayari is nandun na siya sa bagong AdSense natin na naka-address sa Pilipinas. Kasi nag-change country ako ng Philippines.
So, yung mangyayari pa rin guys, kailangan pa rin natin mag-antay ulit ng PIN. Kasi babalik tayo sa step 1. Mag-aantay tayo ng PIN. So, kung may threshold naman kayo na overness ng lagpas na dun sa PIN ng threshold, so automatic mas mabilis pong makapapadalan tayo ng PIN. So, yung akin is, kailangan ko siyang antayin after ng 11th update nila. Kasi kung lalabas na dun sa Google AdSense, lagpas na yung threshold mo, so mag-antay ka lang. So, update ko pa rin kayo kung ilang days ko natanggap yung aking PIN. So, next PIN. So, kahit lumagpas na yung threshold natin, halimbawa sa akin, kahit nandun na yun sa threshold ko is $100 over, is hindi pa rin po siya pwedeng ipadala nga sa akin kasi hindi pa siya na-verify. Hindi pa na-verify yung aking Google AdSense tsaka yung address ko, yung ganun. So, aantayin ko pa rin yun. So, huwag kayong mag-alala guys, hindi na naman yun mawawala yung kung magkano yung sinahod nyo. Nandun lang siya naka-pending. Pending lang siya doon, then pag na-verify na, tsaka natin siya makukuha ng full. So, by September ngayon, so October na. So, siguro October na yun lahat. Unless lang na makapag-send ng maaga si Google AdSense ng PIN sa akin. Pero pag lumagpas ng 21, so panigurado by next month na siya. So, yun nga guys. So, kung may tanong kayo, leave some comment na hindi ko na-mention. At kung may nakalimutan akong i-discuss, comment lang kayo kung ano yung gusto nyo itanong. Then, i-share ko na sa inyo yung step-by-step how to change your country in our Google AdSense account. And make sure guys, huwag kayo matakot. Kailangan kasi natin mag-delete ng ating Google AdSense. So, wala pong option doon. Kailangan mo mag-delete. So, huwag kayo matakot mag-delete. And make sure na talagang deleted siya bago tayo maggawa ng bagong, mag-sign up sa ating panibagong Google AdSense. And anyway, kung ano yung ginamit mo nung una, halimbawa kayo sa akin, kung ano yung Gmail mo dati sa YouTube mo, ganun pa rin yung gamitin mo. Walang problema dun, ha? Dapat ganun pa rin, same. Okay, same pa rin sila. So, ayan guys, share ko sa inyo yung step-by-step how to change country in our Google AdSense account. Hello guys, so ayan, magpapalit na tayo ng ating country. So, punta lang po tayo sa ating account. Kung makikita nyo po dyan sa account nyo guys, ayan, may nakalagay dyan, close account. So, i-click lang po natin yung close. Then, follow nyo lang po yung guide. Then, makikita nyo po siya, closing your AdSense account. Then, i-click nyo po yung box. Check nyo po yung box. Confirm nyo siya. Pag na-confirm na po yung small box na makikita nyo, i-click nyo lang siya. Scroll down. Then, sa reason kung bakit kayo nag-close, lagay nyo na lang po yung other. Then, click ulit yung small box. Then, confirm. I-confirm po natin na talagang isasara na po natin yung ating Google AdSense account. Then, pag okay na po yan, makaka-receive po tayo ng notification na successful po yung ating pagsara ng ating Google AdSense. Then, check po natin yung ating email. May confirmation doon sa email. So, make sure talagang deleted siya. Kasi pag hindi siya deleted, magkakaproblema po tayo pag nag-create po tayo ng new. So, sa email nyo po guys, makikita po natin dyan yung your account was canceled na. So, pwede na tayong gumawa ng bago. So, ayan. So, follow nyo lang po yan. So, balik po tayo doon sa ating YouTube studio, okay? Sa email po yan guys. So, makikita nyo yan naman dyan sa email nyo. Lagi nyo po yun, i-check nyo po yun agad pagkatapos nyo maklik yung canceled. So, puntahan po natin yung ating Google. Yung YouTube studio po natin. Punta po tayo sa monetization. So, ngayon, kailangan na natin siyang mag-change. Yung AdSense na nakalagay dyan is close na po. So, kailangan natin siyang i-change. So, ngayon pa lang po tayo pwedeng mag-change ng Google AdSense account natin. And address. So, magre-redirect po yung link na yan. Okay, click proceed lang po. Verify it's you. So, hinihingi mo na yung verification. May magsisend din sa inyo ng email ng code. So, antayin po natin yung code na yon. Then, click po natin yan proceed. So, verify it's you muna. So, confirmation from YouTube. So, click nyo lang yung inyong Gmail na ginamit. So, may code po yun na ilalagay. So, i-click nyo lang po kung ano yung code na
binigay sa inyo. Then, click nyo po kung anong Gmail yung kailangan yung gamitin. So, same Gmail lang po ako. So, yan, maglagay lang po tayo ng your website, yung URL ng inyong channel, okay? Then, continue. So, continue lang po natin dyan, guys. Wait, ha? Kasi bumalik ako dun sa ating YouTube studio. So, kuha lang kayo kung hindi pa kayo nakakuha ng URL ng inyong videos, pwede nyong i-copy-paste na lang. Copy-paste kayo ng yung link, pero which is, meron na siyang naka-attach na link dun sa akin. So, hindi na siya kailangan. So, yung sa next, guys, get more out of AdSense. So, click nyo lang po yung yes. So, dito na po tayo sa sign up, guys, ha? So, click nyo po yung yes. Nag-type ako dyan pero hindi na siya kasi nakalagay na yung URL natin, your website. So, click nyo po yung yes. Then, select your country na. So, hanapin nyo na po yung country na gusto nyong lipatan. So, gaya sa akin, lilipat ng Pilipinas. So, ililipat ko siya ng Philippines. So, hanapin nyo po yung Philippines. Or, kung anong country man kayo pupunta or ipapalit ninyo. So, yun po yung hanapin nyo. At make sure na sakto yung na-click po natin para hindi po tayo magka-problema. So, ayan po yung Philippines. Then, follow nyo po yung next. Click nyo lang po yung box. Ayan, maraming babasahin dyan. Pero anyway, you can go on, check the box na lang. Then, confirm, okay? Check nyo yung small box, then submit na natin siya. So, kunyari, binasa nyo na siya. Then, create account. So, pagkatapos po natin mag-create ng account, so, ayan na guys, may account na po tayo. So, magre-redirect na ulit siya doon sa ating channel. So, kailangan natin yung details natin dyan. So, yung details mo, syempre yung name. So, yung account is still pa rin individual, ganon. So, dyan yun na po yun isusulat, yung bago nyong address. Ita-type nyo siya dyan, yung mailing address nyo, kung ano yung lugar na lilipatan nyo. So, make sure po sakto yung detalye ng ating address para po pag nagpadala ng PIN ay wala po tayong magiging problema. Then, yung talagang be specific doon sa inyong details na nilalagay, lalo na pagdating sa address. Kasi minsan maraming problema sa PIN, hindi dumadating. So, ayan guys, follow nyo lang po yan. Lagay nyo yung city, barangay, kung saan ba kayo, poblasyon ba, yung gano'n, ang zip code, kung kailangan, cellphone number din. So, sa akin, habang nandito naman ako sa Malaysia, so okay lang din kasi meron po akong roaming number. So, yun po yung ginamit ko, roaming number. Then, make sure din, ngayon, kasi nga, kailangan na natin ng True Bank. So, make sure din kung saan kayo lilipat is may account din kayo doon. Para just in case, anytime na darating yung PIN nyo, hindi pa kayo nakalipat is, pwede nyo na siyang i-process ng tuloy-tuloy. So, key-in lang po natin yung phone number din natin dyan. Then, okay na po yan siya mga palangga. So, kung may tanong kayo guys na hindi nyo maintindihan, pwede po kayo mag-comment sa akin. Mag-comment lang po kayo sa videos. I-guide ko po kayo. So, this is 2021 na. So, marami na pong pagbabago sa ating Google AdSense. Kasi may tax na, yung mga ganun. Tapos, sa YouTube din, may mga membership. So, pag okay na po yung details nyo, double check nyo po. Then, pag okay na, then, continue po natin siya sa next. At parang nag-stuck dito. Ayan. Then, submit po natin siya guys. Okay? Submit lang po natin. Make sure yung details is sakto. So, magre-redirect po ulit siya doon sa iyong YouTube channel. So, pag nag-redirect na po siya, check nyo po yung inyong monetization. So, ayan, antayin natin siya mag-redirect. Makikita nyo po yun doon sa step 1 and 2 and 3. So, para kang nag-apply ulit. Kaya lang dito, naka-review na tayo sa 1 and 3. So, yung tool na lang po, yung confirmation ng AdSense, yung aantayin natin na ma-approve. So, mawawala po yung $sign nyo, mawawala yung ads nyo pansamantala. Wala tayong ads at wala rin tayong $sign. Yung membership, yun ang na-mention ko kanina is ganun din, temporary post po siya.
So, ayan guys, yung sa link channel ko din, yan po yung nangyayari sa link channel ko na demonetize muna siya. Okay, hindi pa rin po sila both monetize kasi nga natanggal yung AdSense natin. So, need ko pa rin siyang antayin. So, same sa dalawang channel, kung makikita nyo yan, yung number 2 is set up Google AdSense. Kasi wala silang Google AdSense. Nakalink lang po sila dun sa main ko. So, need po natin mag-antay ulit ng review. Pero, huwag kayo mag-alala guys. Madali lang siya sa akin. Parang overnight lang. Ilang hours lang yun. Just hours. Kasi 8:30 ko siya na-start. Pag 6, iyon. Okay na lahat. So, ayan. Pag okay na po yun guys, ayan, verify nyo po yung inyong link channel. Pag bumalik na siya, yung inyong $sign sa main, so, kailangan na natin ulit mag-link. I-link nyo siya ulit yung inyong mga channel. So, ayan, you will redirected to AdSense. So, click nyo pa rin yung first step. Yes, I have an AdSense account. I have an existing AdSense account. So, kung ano yung AdSense ng Gmail ng AdSense nyo, yun po yung ihanapin nyo at yun po yung i-add nyo. So, automatic na po yun, link siya at babalik na po yung monetization. So, accept association, may nakalagay dyan. Kasi may notification ka marireceive. So, i-accept nyo po yung association ng isang YouTube channel. Then, redirecting po siya ulit. Then, yung channel na yon, yung isang channel ko, Ashley Gwen, is already monetized na. Bumalik na yung kanyang monetization. Ayan. So, antayin nyo lang yan siya, guys. Ganyan lang talaga siya. Pero maya-maya is magiging okay na yan. So, ayan. Diba? So, okay na yan lahat. Balik na tayo sa normal. Yung AdSense niya, Philippines na. And, of course, yun, September 2. Kasi September 2 ko na siya napalitan. So, new na po yan. Kay Philippines na po siya lahat. So, ayan, September 2. So, same lang din po doon sa aking, and anyway, doon sa membership nyo rin, kailangan nyo i-turn on pala. Huwag nyo kalimutang i-on yung membership nyo pag may join button kayo para po magiging active ulit yung ating join button. So, need to turn on muna. Yun. So, same din sa kung may isa pa kayong link channel. So, mayroon po akong dalawang link channel. So, same process pa rin. So, normal na balik na sa dati yung ating membership, monetization. Then, ayan na guys. So, mag-confirm tayo ulit. Okay? Confirm. So, ayan. Ganun pa rin. Okay? Same process. Accept nyo pa rin. Doon sa Wenloa kasi dalawa yung aking link channel. So, temporary lang yun guys. Huwag kayo matakot na mawalan kayo ng ads. Saglit lang po talaga yun. So, depende sa channel. Pero try nyo, advice ko is, try nyo po siya ng gabi. Gabi nyo po siya gawin para pag gising nyo sa umaga, okay na po yun lahat. So, yung Wenloa ko po is okay na rin. Balik na rin po sa dati yung kanyang monetization and yung kanyang membership. So, ayan, back to normal na yung lahat ng channel. May mga ads na po. So, ganyan lang po siya kabilis, guys. And, of course, ayun na nga, kailangan nating antayin na malipat yung threshold ng revenue dito sa ating bagong AdSense account para po sa next billing natin, next payment. So, kailangan ko pa siyang antayin yung PIN na ma-receive ko sa Pilipinas sa bagong address bago ko makukuha yung sahod. So, ayan guys, kung may mga tanong kayo, makikita nyo din dyan sa bagong yung, nagpalit na siya. Pilipinas na siya, Manila na nakalagay sa region. So, kung may mga tanong kayo guys, just leave some comment kung may hindi kayo naintindihan. Okay, shoutout sa mga nandyan and thank you so much for watching. So, please don't forget to subscribe.